Huli sa pagkain. Dito na. Dito na.
Hey guys! Welcome back again to our channel. So, panibagong video na naman. For this video, we're gonna be doing an update. And yes guys, an update is a must. Kasi alam ko na marami sa inyo ang nanonood sa amin. And thank you for that guys. For anything else, I just want to say thank you for subscribing and for watching over our videos. So yes, here's the update guys. We have a new member of the family. So yan, that's our very own update for this video guys. Meron kaming bagong pabo dito. As you all know, we have 3 oldies na nandito na. Yan, isa, dalawa, tsaka yung kumakain. So, for this video, ito na nga, ipapakilala namin sa inyo. Isa rin siyang pabo guys, pero with different color, different variety. Isa din niyang way guys, para hindi kayo ma-inbreed in terms of pabo. Kung kinakailangan or kung meron din naman kayong mapagkukunan ng ibang breed or ibang family tree, better na yun yung kunin nyo guys. Hindi tulad nung ganito. Ayan, magkakapatid lang kasi sila. So, well, para sa amin, nagsisimula pa lang nito. It's okay lang kasi simula pa na. Later on, makakakita rin kami ng ibang family tree. So, yan. Ito yung bagong update namin in terms of our pabo, guys. Yan. Nga pala, guys, babae siya, guys. Yung bago naming nakuha. Yan, babae yan. Silang dalawa, yung nasa gilid na nakaitim or itim yung kanyang feathers is babae din yan, guys. So, dalawa na yung lalaki namin, then dalawa din yung girls namin, ayan. So, tigi-isa sila. I know that's not the right ratio for pabo. Okay na yun, kasi nga, nandyan na rin sila. So, yeah. And anyway, update tayo sa ating mga nangingitlog. Okay, let's go doon sa pangitlugan ng aking sinasabi. Ayan. Dito lang tayo sa malayo guys kasi hindi siya young or hindi dapat natin silang i-close up masyado kasi baka umalis. So yan yung aming nangitlog guys, yung sinasabi ko na dyan na basket. Nakita niyo na yan before on our vlog. Ayan. So update ko na lang kayo later pag matapos na yan siya guys na mangitlog. Then tingnan natin yung kanyang egg kung nakapag-itlog siya for today. So doon na muna tayo sa kapatid niya guys, yung medyo may pagkakibol. Tingnan natin yung kanyang posisyon doon. So guys, eto na yung pangalawa. Ayan. So nangingitlog na siya guys. I don't think kung nakaitlog na siya kasi medyo bothered pa siya masyado. Siguro she's finding a way na muna na para makomportable yung sarili niya. So ayan siya guys. Kapatid yan nung pinakita ko kanina. Tungko din yan guys, pero wala lang siyang tails. Medyo may pagkaano lang siya, wala siyang tail. So siguro sa amin guys ang tawag doon ng ngarol. So sa inyo hindi ko alam kung ano po yung Tagalog niyan or English niyan. So pero yan, nangingitlog na siya guys. Yan yung sinasabi ko na may pagka-expose siya sa sun, but it's okay for as long as nakapangitlog na siya dyan. Babalik na yan siya guys. So update ko rin kayo dyan kung babalik talaga siya kasi yung kanina pinakita ko bumalik talaga siya guys. So i-update ko rin kayo yung dyan na nakatira or yung dyan nakapag-itlog. Dyan, yung situngko namin na black guys is lumilimlim na talaga siya. Hindi na lang basta-basta na nangingitlog, lumilimlim na po talaga siya. And yes, it was a successful for the first timer na manok na dumalaga at para rin sa inyo na nag-handler niyan. Successful kasi kapag nakapangitlog na siya and then nakapaglimlim na siya in your premise, then it's a good thing kasi hindi ka na maghahanap. Anyway guys, I have something to tell you about nakatulad nung mama niyan. I don't know the exact day, pero na-recover namin siya sa ibang bahay dun guys. Dun sa kabilang bahay, dun dyan banda guys. Yan, meron siyang iniitlogan dyan, yung certain maliit na ano dyan. Dyan siya nagitlog guys. So it's a problem to us kasi we have to look for her and then later ibabalik namin sa aming so anyway, balikan lang natin yan ha. So binalik namin siya dito sa bahay guys. Ito na siya. Nilagay namin sila or kinuha namin siya morning. Hindi na yan sila gumagalaw guys for as long as naglilimlim na. So ito yun siya guys. Hindi nyo nakikita. So let's remove this for a while. Ayan.
Yan yung sinasabi ko na nanay nung tungko namin. And then, grabe siya guys. Hindi ko alam kung anong nangyari sa kanya. Before that, nakapangitlog siya ng 13. Then, iniwan niya naman. Pagkatapos nun, pinalimlim namin sa iba. And then, after that, hindi namin alam kung saan siya napunta. Nangingitlog na pala siya. Then after siguro mga 2 weeks na pangingitlog, naglimlim na siya. So that's the thing na nagtaka na talaga kami kasi kung bakit wala siya dito. So one day lumabas siya, then talagang sinubaybayan ko siya kung saan siya pupunta, saan siya babalik. Kasi sabi ko nga guys, babalik sila kung saan sila nangitlog at lilimlim kasi sila. So, ayun, binantayan ko siya guys. Then, I found out dun pala sa kapitbahay. So, kahapon ata, or nung nakaraang araw, kinuhan talaga namin siya kasi sayang din guys, pagkakita ko sa itlog, 13 yung naitlog niya at nililiman niya at napakainit pa po nun. So, siguro mga nasa around 3 days to 4 days na siguro siya or na naglilimlim. So, ayun, kinuha namin guys. Sayang naman kasi 13 yung kanyang eggs and then medyo matanda na talaga siya guys. Actually, nasa siguro mga 6 years na siya. 5 to 6 years. So, ganyan siguro may pagka-ulyanin na kung sa tao pa. So, nangingitlog, iniiwan, din mangingitlog, din lilimliman, and then hindi na alam kung saan siya pupunta. So, ganyan guys, hindi na yan gagalaw at gagalaw kahit meron pang magsalita or what. So, tinakluban namin siya ng ganyan guys. Tinakluban namin siya ng kanyang isang planggana para hindi siya makaalis. So, yan yung sinasabi ko dito sa tindahan namin. And anyway guys, update. Naglagay din kami pala dito ng isa. Ayan. Tapos nilagyan lang ng sako. So, it's good to go. Kanina kasi, meron pumunta dito. Pero hindi namin nabantayan. Umalis na pala. So, siguro nga, kasi nga walang itlog. So, hindi niya nagustuhan or what. Talagang umalis lang siya or talagang nag-sightseeing lang siya sa kanyang pangingitlogan. Hindi ko alam. So, ayun guys. Ito nga yung sinasabi ko na basket. Dinilagyan lang namin ganyan para hindi siya tumakas. Kasi busog din naman siya nung time na sinusubaybayan ko talaga siya bago siya bumalik sa kanyang iniitlogan or sa kanyang nililimliman. So, tingnan natin yun guys. Yung situngko na isa. So, nga pala guys. Ito na yung sinasabi kong hindi pa siya komportable. Ayan po guys, nangingitlog na rin siya. So, tingnan natin si Tungko kung okay na siya. Hindi siya mababother. Okay, mga kababayan, ayan, nakikita natin. Ayan. Ayan na si Tungko po, mga kababayan ko. Nakikita nyo naman, medyo okay lang yung kanyang pakiramdam. At wala siyang halong kabigatan ng loob. So, ayan. Ayan siya guys. Okay na siya sa paglilimlim niya. Wala na siyang problema and everything. So, we are successful sa pagpapalimlim o pagpapaitlog sa kanya na first time niya guys na mangitlog. Kasi guys, hindi na siya gumagalaw kahit anong movement na gawin ko kasi nga nangingitlog na po siya guys. Or, should I say, naglilimlim na po pala siya guys. Kaya yun yung sinasabi ko na talagang babalik at hindi sila magkakaroon ng extra movement lalo na kapag lumilimlim na guys. Kahit kunin mo pa yung ina tapos ilagay mo sa isang open area, uupo at uupo lang yan siya guys, as if na meron siyang kanyang mga nililimliman na itlog. On my next video guys, I will be showing you how we prepare it or pinapaliguan, kung paano namin siya paliguan, paano purgahin bago namin siya i-release. So, next video na yan guys. Pagkatapos ng video na to, yun na gagawin namin. So, ayan guys. Tumayo na siya. I believe nakapangitlog na to. So, abang-abang tayo, abangers tayo guys kapag umalis na siya dyan. Ayan guys. Medyo, medyo hindi siya gumagalaw. Pero tingnan natin kung gagalaw ba yan. Let's see. After niyang nangitlog guys, kumain siya guys. Ayan na. So, yun guys. Kailangan mo silang tingnan or you look for habang nangitlog para hindi umalis or prevent it from getting out of nowhere. Baka kasi malitsyo na yan ng iba. Kasi nga dumalaga pa tapos nagsasalisi-salisi sila masyado kung saan sila pupunta. Hindi nila alam. So, you must look for them and avoid getting closer to them kapag nangingitlog na or nasa isang
box na sila ng iitloganan nila. Kasi para hindi sila madisturbo and hindi sila umalis. So, let's see the egg, guys. Para makita nyo yung kanyang egg. Ayan, guys. That was her first egg. First egg of the day. Tumabas ako bigla kasi feeling ko tapos na siya. Kapag ganyan na yung kanilang ano, guys, yung kanilang boses, nakapangitlog na yan. Ayan. Let's see. Ayun. Yan na siya, guys. Kapangitlog na yan. So, tingnan natin yung kanyang mga itlog. Let's see the egg. Supposedly, 3 na ata to. So, yeah! Yummers! It's 3rd time. So, yan. Mapapansin nyo, guys, pag bago is mainit pa talaga. Ang enit-enit pa talaga niya, guys. Kapag bago pa. So, ayan. 3 na yung kanyang egg. So, successful na naman si Tungko sa kanyang pangingitlog. I guess that's it for this video, guys, and thank you so much for spending your time again to finish this vlog, and hope to see you in our next vlog. Till next vlog, guys. Thank you so much. Goodbye.